Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng tochong bangus. Ayan mga kapudibis, ang drinks natin, Coke. Mga kapudibis, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis na kamay namin mga tamking kapampangan. Manganta na po. Okay. Ayan, 23 days. Yan, for Christmas. 23 na lang. Titikman natin yung bangus. Tochong bangus. Itabi ko yung tausinin. Malat kasi ito yung malat. Ayan. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibi. Manganta na po. Manganta mo. Sarap. May tokwa. May talbos din ako dito. Naman. Lara. Balat na ano? Hindi pala balat, arena. Ang taba ng mga bangus niya. Ayan o. Okay. Taba niya na. Mataba din yung presyo niya.
Manyaman. Manghang. Manghang. Taras. Maparasing sa nilala. Kain pa. Kain pa tayo dito. Meron ka pa ang unti. Huwag mo nalagyan, tama na yan. Okay na sa akin ito. Yan, alam mo na yan, bala. Meron pa kami konti. Diba? Masarap siya. Yung, Magluto kayo ng ganyan, tapos lagyan nyo ng takwa. Manyaman din. marami rin nag-comment doon sa Ayun. sa 500 Noche Buena. Sa bawang pa lang, sa sibuyas, Mahal daw yung sibuyas ngayon yan. 200 plus. 250 yata yung bawang ay sibuyas ngayon. Doon pa lang, talo na yung 500. Shoutout ako eh. Sarap. Sarap. Kalinis. Malinis na yan. Tatanggalin ko lang tong black. Okay, habang kumakain si Bibi, magsha-shoutout po ako na. Ay, nawala yung mga shoutout. Ayan, shoutout po kay Engay Glor from Antipolo, Sonia Aranas, Concepcion Asuncion, Saida Colares, Alma Angeles, Franz Abejero, Wency Aguilar, or shoutout kay Adrian and Wency. Shoutout po. Belen Pascual, Rex Montuya from Tarlac, Nicole Monte Carlo from USA. Ayan. Shoutout po sa inyong lahat and salamat po sa suporta po ninyo sa amin ni BBM and advance Merry Christmas na din po. Tita Olivia, shoutout po Keka and Happy Thanksgiving na din, no? Nag-Thanksgiving sila sa Virginia. Kaya di daw siya nakapag-comment si Tita. Shoutout po and ingat ko po palagi kay Tito Mac. Shoutout po kay Tita Nelly, Tita Cynthia, Ate Janet, Lumibaw, Loads Dish Carte. Shoutout po kay kayo. And CC Channel from Germany and Sir from and Christina. Shoutout and thank you so much po. Siyempre, Ruby Garsalia, Elise Garsalia, Camille Garsalia and Garsalia family, Siopaw, Baby Alison, Catherine Bugoy, shoutout sa inyong lahat and we love you all. Ayan, magluto na po kayo. Ano din pangalan yan? Tochong bangos. Ayan. Lagyan nyo lang po siya ng ng tokwa, masarap po. Nakakadagdag ng sarap yung tokwa din po. Tausi,
kung hindi po kayo kumakain ng tausin, pwede din po hindi siya lagyan ng tausin eh. Masarap din po. Ayan, 23 days to go before Christmas. Yes. Makapudibis, ati kami puntagan may ito nga bangus. Ayan. Kaya ganakin ang video kami. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi mga.